Hello everyone! Si Cris po dito at mag-upload na naman po ka na video. Ngayon po mag-share po ako na unboxing ko ng isang case ng cellphone. Kasi po yung lumang case ko ay gastado na yung galing sa Spain. Ang i-unbox ko po ngayon ay ang Xundd Beatle Case. Ito po. Ang bawat kanto po niya, kung makikita nyo maigi, meron pong meron tinatawag na airbag. Gawa po sa plastic, pero matibay po. Halika! Samahan nyo ako mag-unbox. Bago pa lahat, katulad po ng dati, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na at pindutin mo na din yung notification bell icon para sa kada mag-upload ako ng video manonosoy ka at magbibigyan ka ba ng kopya. Ang mga ina-upload ko pa mga bagay-bagay, mga sitwasyon na nakakapekto sa pagiging stroke survivor ko. At nagbabasa-basa din po ako ng mga artikulo sa internet at sinishare ko po at naglalagay po ako ng link sa description box. Gayon din po, yung mga experience ko katulad ng mga unboxing, sinishare ko din po. Tara, simulan na natin ang unboxing ha. Unboxing ko ng Xundd Beatle Case. Dito na lang po ha. Sige po, bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye.